Dia kaya taklidul amal. Buta ka pangungunutan. Saan sa tindugo ulama idulun kana ayan ka pangungunutan. Dia kadang kegaka na isa punya fitnah. Dia taragi yang kaya masuso sa Facebook ka. Subhanallah. Dia tariman to dia kai asaka tau amunafik. Adin yang dipamaawingan so mga sahaba. So Muawiyah radhiyallahu anhu. Apito manan atawa bukag aku munafik. Adinya nindadauran dinya ni pamawingan sa mga sahaba. Paganero na sa Tha'laba radhiyallahu anhu. Ini tunugin na sa Muawiyah. Ino kaya kabasa ko na siya kenan. Na ilin yung ba na pakaputundug niya nun. Agyang kaya di kandadauran di ka pamawing ko mga sahaba. Kagiya sikrito amyak kaya beliau ni Syiah. Ada mapapadalam sana pelano sekreto pelano. Kailan yung magkakiadaan sa kaya? Amis mo so mga pedian ini pedayan. Mga pagarin yan na tiap pelisiran. Nak denda kaya yan na titindagan yan so tindagan. Subhanallah. Na miyata ayon sa mga ulama aayabu adi mamaawing din dadawra di mamakai to ko mga sahaba na sa mga Syiah gi agamayran ayabu adi mamakai to din dadawra di nanay to ko mga sahaba di babasa sa murtad munafik na sa mga Syiah. Nakatay matom, kiyaw yagan nagyan kay mga Syiah, kagaya an natawa miyaton. An na-influensyan, tanto apawalo, adikiran di mga to'y mato, sa social media. Subhanallah. Tito amalay fitnah. Adi niya di ka pamaawingi. Kung Muawiyah, as-sahabi mala as-sahabi, abati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apat sa kutabul wahyi siyarigan Rasulullah apanunurat sa wahyi naguad na mga hadith amya katindayanun niya panutulian upaman na sahabi asyarigan Rasulullah apat sa panunurat sa wahyi naguad na mga hadith amya panutulian adita no dikuat dita no dinggalabakan na tahu bersama munafik, tahu bersama murtad, iyadzam billah. Al bersama mga suguan tano si miya kapung ko tawa munafik, gila buat logik. Manto ni petero ng mga sarwam. Sakano mga sunni na ahlu sunna na kuwan niyo beso agama niyo, dawan niyo ko tawa munafik, miya murtad. Ino gyang kay adi mamaawin ko mga sahaba na da amal akab tito kumala apki binasairan si ko agama. So kabasa ko wallahi alazim dia kaya mga tao ang munafik ang mga ngaran sa Muslim na mala kabina sa aniran adis so mga Yahudi agu mga Kristiyan. Mas tumuso Yahudi agu Kristiyan adi yang kaya na datari ataw. Kaso Yahudi o Kristiyan na matatanggad da kafir. Naging kaya datari Muslim ang munafik din yang papayagan na mas malakap kabinasaan yan si ko agama Islam. Nasudi ka pamamingi ko sahaba dataru Muawiyah radhiyallahu anhu na ayadin ap kabinasang ap kapawingan ka pagkatukasan ka na so Allah nagu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagu ay timbang ayadin ap kapawingan ka na so Quran nagu sunnah. Ino to kaya so Muawiyah napot sa panunurat o wahi Quran na dataro pitero ka siya kanya Muawiyah di nga di pamaawingan na dataro pitero ka di kesarigan na kapakainalin niya suko ayat o di na so hadith apyan utunin na kapakaya pia kabugagin so Nabi upun ka tero na gayro udul di nga di pamaawingan munafik. Subhanallah. Titu abina sa akidah